me feel special. 세상이 아무리 날 주저앉혀도 아프고 말들이 날찔러도 네가 있어 난 뜻이 없어. That's what you do. Again. Hi mga neng! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Briggs Tiguman. Please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. So, yun nga guys, it's been a long time since nakapag-upload ako ng video, no? I think it's almost 3 months since nakapag-upload ako ng video. The reason behind hindi ako nakapag-upload ng videos for a long period of time is because my phone, yung dating phone na ginagamit ko is nasira and nahulog siya sa tubig, and sad to say, hindi na siya umiilaw or hindi na siya nag-on siya pero hindi mo na makikita yung screen para mandira yung LCD. So baka nagtataka kayo kung ano yung gamit na phone ko, Samsung J2 Prime. Tapos actually sira din itong phone na ginagamit ko ngayon, kaso pinaayos lang, and ayan. Pero parang meron pa rin mga konting mga aberya sa phone na ito, pero ayan, yun lang. So gusto ko lang inform, and na-miss ko na rin yung pag-video, pag-vlog. So yun, I'm so yun, miss ko na yung pag-video, no mga neng. So ayun, kaya naisipan kong bumalik ng pag-video kasi parang ito na din yung comfort zone ko, or ano, basta makakapag-inspire ako, bigay aliw sa mga nanonood na sa akin, kasi I'm so very thankful kasi road to 5,000 subscribers na tayo. Yay! Thank you so much pala sa mga nakasubscribe, and sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo na yung subscribe button para maging parte ka ng aking YouTube channel. So yun lang, sa lahat ng mga nakasubscribe, I'm very glad, and I'm so very thankful, and I really appreciate you guys. So yun, sana road to 10K tayo. Yun, alam ko malayo pa, pero yun, i-claim na natin. So yun lang guys. So yun lang, in-update ko lang kayo kung bakit hindi ako nakapag-upload ng video. And ito yung phone na nasira ko, yan, yung Cherry Mobile, nasira siya. Yan. So yan pala kayo guys, nasa may ring light na bulb. So, yun lang guys yung gusto kong ipaabot sa inyong mensahe, and siguro I'll be starting to upload, though hindi naman araw-araw, pero parang sa isang linggo, 2 or 3 video. I'll try my best to upload kahit sobrang busy sa school, pero I will make a vlog, capture the moment every time. So, yun lang guys. So, huwag nyo na rin kalimutan mag-comment down below kung ano yung mga gusto nyong ipagawa sa akin videos, challenges, and I will try to do that. So, yun lang guys yung gusto kong ipaabot sa inyo. Sana maintindihan nyo. So, ayan. Thank you so much for watching. Dito ko na-end yung video na to. Kahit short lang ang video na to, at least na-inform ko kayo bakit hindi ako nakapag-upload ng video ko. So, I will try to upload my content talaga, hindi na yung mga K-pop or mga anime. So, yun. So, this is also, I will include this video as my, pang ilan na ba itong vlog? I think 20 plus. So, ayun, thank you so much for watching. This is Briggs Tiguman. Please don't forget to click the subscribe button at katabi ng notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. And huwag mo na rin kalimutang i-follow ako sa mga social media accounts, and like and share. Comment kung natuwa ka sa mga previous videos ko, or yun. Like, share, comment, share mo na rin sa mga pa. Mag-subscribe ka na rin ulit, no? So yun, thank you so much for watching. This is Briggs Tiguman saying, annyeong! Bye mga ning! Bye!